Hello guys. Oh, look, ang haba ng hair ni ma'am. Kunti lang ibabawas natin. Tapos, anong gusto mo ma'am? Lagyan natin ng curtain bangs. Yes. Okay. Ma'am, hanggang dito lang po yung bangs nito. Ha? Hanggang sa bibig lang po. Ang tagal mo na pinahaba. Ito yung taon. Last November ko pa ako dito rin. Last November. Pero konti lang binawas mo. Opo. Hindi ka ng konti. Yan. Okay.